kaon na. Ate, kain na. Do you need help, ate? Ate, what do you like? What you like, ate? Nail is full. You want to eat that one? That's really nice. You want chicken? There's no chicken. Oh, nagdala rin si Veronica ng kanyang high chair. Social naman ang high chair mo. May cushion. Kay Ate Oli, wala. Ganun lang si Ate Oli. Kayo kumain na kayo? Hindi. Busog pa ako. Isiyo. Okay. Ayaw ng spicy? O, pwede din. Spicy na tayo. Uy, spicy na lang. Uy! Kain tayo ng spicy. Hindi to, yung Spicy noodle challenge. gawin natin dito. Ha? Wala na sila, so magja-jack and point tayo, ha? Naubusan sila yung number 2, yung times 2. So, ang nabili ko, Times 4? may dalawang times 2, may times 4. So, Really wanna eat that? Hindi naman daw Tomorrow on 40 oh, degrees. really? mas mahal daw ang original dito sa Oh my God, that's the one I don't have, Baba. No chicken! Oh, Ate wants chicken. I like the parmesan. Oh, yeah. Wala Oh, na. Daddy loves that as well. The parmesan chicken time? Do you want, no, because you want. How about this one? Roseland. That's really good. That's really good. Remember Uncle Don? He said, where's Tito Don? Where's Tito Ray? Now they're here now. Lab. Magpapagatas ba ako? At ang dami naman talaga. Lulunurin mo ako sa malunggay. Kasi baka malay mo, wala na akong pinapagata. Kuya TJ, ate, eat. Nakita ko naman yung Instagram mo. Hindi ko alam kung saan ka na. Kasi mga ano lang dahil dili sa katong kilit-kilit lang. Ha? What's that? You want steam rice? White rice? Are you alright? You want white rice? Are you in China? Huh? Are you gonna eat as well? Yeah, maybe. Maybe. I feel full, but I haven't eaten anything yet. How is it, Mark? Very good, very good. Jammers? Kasi ang when rain, New Year. Balikan mo. See? Intelligent, New Year, when rain. Ikaw na talaga ang balik ko. Ano pa yung gagawin ko? Zach, what do you want, Zach? White rice? You want white rice, darling? Kuya, you wanna eat? Balik lang yapon. Ilan taon pa si Zach? 4. Age doesn't matter. Age doesn't matter. Ano? TJ's 6. Oh. 9 minus 6 is like 9 minus 6 na pila na. Ay, bam, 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 bam. Yes. Eating for 2 ka nun dahil. Eating for 2. Uy, may ano pa dyan? May daing pa. Ay, daing. Ano yan? Bagong pa. Ikaw nakatabi dyan. Wala na. What are you doing? Okay, dahil yan talaga yun. Han, eat. Yes. You want more? Okay. Bring your plate here, please. Asa na yung bagong guys? Ano yung ginagawa? You eat that. Bring it. Where's your plate? Is this yours? This is like caviar for us. Sinabi ko dahil Kala ko dahil, dinispose mo. Kasi wala ka doon. Kala pag lalabas lang sana. Yeah, Sam, do you want more meat?
open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Sabi ko, dahan-dahan lang. Para hindi Para hindi ka masaktan. Get your shoes, Mark. Mark. Jerry, tingnan mo. Tingnan mo yan. Ano na siya? Guys! Ano na siya, guys? Ano na siya? Baka kasi mahulog si Aliyah. You've done well, Ba't babe. mo siya mahulog? Lagay mo yung belt. You've done a good job. I know, do you That's want it. this? Should take it. Here, come here. You have it. Bye. Oh my God, I'll clear out some of them. Okay. No, it's good. I The don't, goo is I good. don't want to go. Oh my God. Arte mo ha. Ayaw mo pa ng goo. That's really good You actually. eat The them, goo. dude. I don't want to go. Sige nga, anuhin natin yung skills natin na first timer. There you go. Minsan yung mga first timer, yun pa yung Hindi na. This one. Parang last year Oo, niya parang. Australia Day. That is cool. I like that. That is cool. I like this. Which one? Hindi Wiggle, wiggle. Wala, wala yan last time. Meron na yun. Nandun lang yan. Doon. Hindi na tayo makakonsentrate mamaya. So may absent tayo. Hoy, tatlong araw na kayo tayo mag-uwi. Kasi na mismo. That's it. All girls. Kaya kayo kanina talaga, nagpahuli ako grand entrance, hindi mo na ako sabi na lang. Hindi na, Ah, Mary! wala na Time lapse again. Gaganon kayo. So, yung maganda sa In slow motion. Pwede, hindi na. Pwede. Pwede sa edit. Para Edit. nakaano. Sa edit. Pag Yeah. Try ko manay. Pwede? Di ba kapag nag-edit ka, hindi masyadong nakikita yung time lapse Oo, kasi oo. parang putol-putol Putol siya. siya. Hindi ko siya, yung time lapse ko, parang flino mo ko. Parang siyang ano daw, ano yung stop motion? Ano yung, may nag-comment sa ano ko yun. Maganda man. Parang stop. Ah? Ano yung sabihin ko? Pangit. Pwede nga nag-smile, smile, Yung camera, ay! Very good. Parang kasi It's like what she's doing. Yay! Very good. Nakikita niya yung sarili niya. Halikutin niyo. Look after your back. Kanina sa first niya. Baka. Pinantay niya. Who's that? Who's that? Are you ready for this year? Started some brownies. Come on, baby. I stole some brownies. They're Akala good. ko kung ano yung tinitingnan niya kung Yeah. Good shit there. Love yung balak ng batang to. Oy, kanina pa to. Pag nakaharap sa camera, hindi siya umiiyak. time lapse yan. Ano ba sasabi mo pa, papunta dito? Guys, sobrang sarap talaga ng pagkain Hindi, niya. huwag naman yun. Papunta dito. Hindi pa kasi kung patapos pa. Oh, si Holy. Look at Ate Holly. Oh. Overwhelmed na siya sa mga tao dahil. Ang pretty ni Ate Not them, Holly. leave her alone. Just close the door. Don't play golf without daddy. Say hi. Alam mo, mataas ang mataas ang bed namin. Tingnan mo kung paano siya bumaba. She's like, who the hell are these people? Get out of my house. Sabi niya, I woke up. Is this my house? Wow, she's got a lot of big nose, she as well. I know. Say hi, Baba. Come on. Yeah, she's so Come on, Baba. Papa. Papa. Kuya. Oh. Sabi niya, sino to? Sino to? Pamodel mo kaya yan? Ang Baba ka naman. Love. Love. Holly girl, come on. Tigas talaga ng ulo mo. Remember last time? Yeah, I know. What happened last time? Ganyan din No, siya. we went to Kansas, she got love cells and then you were trying to snatch it. It's alright, ate. Salamat, Manay. You're welcome. Sabi ni ate, there's rice in the carpet. It's alright. Kasi alam mo na nag-ano na Oo nga. Gusto na naman niya Yung lagi siya naglilinis. Si mama niya sa phone pa. Siya nagkasa si ate naglilinis. Kasi ko, oh, ginagawa mo na. Lagi talaga dahil ganyan dahil.
Very Alam mo, good. very good yung ganyan kasi hindi ka iba yung mga asawa. Kaso nga, ano naman, umaasa na rin lang naman itong isang, ito Parang, sa anak. parang ikaw din naman. Oy, excuse me? Ma'am, go out in the, the lunch is already, di ba? What? Parang ano ba yung sinasabi ni Isaac ba? Hindi ko rin sabihin mo sa Ala, iba na yung baby ko. Kasi yung mga, the lunch is all Hostess. set. All good. ganun. Ba. Ba. What's that? Wah. Ay, na kay daddy niya. Wah. Patience, babe. I'll give it to you. Lagi. Let me just... No. Ang bango. May naman. Batasan mo yung attitude. Kasi dahil, gagamitin niya. Tapos baka ayos pa yun. Masusugatan. Char. Ganun Is talaga. that holy? Yeah. Akala ko si Holly ang lumabas. Holly, Papa! Yung nagkakag sila. Nay, ikaw ang binibida ko. Bakit ito? Yan tuloy. Ngayon lang tayo na-exposure. Kanina pa pala tayo nung... Salita ka ulit. Cut, tayo, take two. Ay, alam mo, ang ganda nung lake blue. Lake blue. Nag-start kayo? Hindi. Punta kami bukas. Di ba? Sobrang blue. Sobrang blue. Kala ko ano siya, magiging red. Pero hindi. Masyado na ano. Wala na. Hindi mo nakita, Nay? Nag-dry. Oh, ikaw nag-drive? Salita? Char yan siya, char. Salita kayo? Galing na record lang. Ano yun? 1 hour 30 minutes yun. Sabi niya, don't look. Maliit kaya yung ano doon. Very ano. See that video in the Commodore? Ano, okay. Yeah. Yeah. Wala kang na-church. Ang sarap talaga. Talo mo pa yung mga mamahaling restaurant. Pakilakas. Talo mo pa yung mamahaling restaurant, guys. Kaya kailangan sabihin sa vlog eh. Hindi, seryoso. Totoo nga, nanay. Maniwala ka. Magaling. Tsaka yung pati yung vegetables na hindi lata. Yung hindi mo talaga minadali, yung inanong pa blanch and then cold bath. Talaga nagmadali dahil Makita mo yun sa vlog dahil. Ano, 3 a.m. pa ng umaga nagluto. Yung gano'n lang, yung may tubig. Hindi, may technique talaga yun yung maganda. Talaga yun niya. Guys, tingnan mo. Tapos, ako kasi, eto ang secret. Lagi ko naglalagay, kahit anong luto ko, laging may sugar. Parang betchin ko ang sugar. Ay, parang, yun yung sabi ni Dada. Sino dada? Pinsan ko siya na parang naging chef na siya sa ano. Anything daw nilalagyan ng sugar. Ano? Kahit manipis din niya siya, konti nilalagyan niya. Kasi Pang naglalabas na. pambangan. Okay na. Ano ba? Ito? Oo. Thank you, ate. So we're going to probably leave about 5 o'clock in the morning. But we get there. Anong pinag-usapan? Pauwi na agad ang Hindi, pinag-uusapan. kapag nagpunta lang kami ng Melbourne, alas 5 kami. Ay, pupunta kayo ng Melbourne? Hindi, kapag kami pa. Di ba nagdadrive kami sa Melbourne? Pupunta kayo. Paano man ako? You do one day. Hindi siya naman ay punta ka. Sama tayo, ha? What time do we leave? We leave Sana, about wala, hindi 5 dapat o'clock, don't we? fishing. Dapat hindi fishing season. Oh, we're not gonna do Melbourne. Oo, kasi ang lapit mo na eh. Lapit mo na lang. Ay, mag-plan tayo. This is like a warm up for you. One day, Melbourne Kaanin na ba naman kayo tayo. dito? Sige, parang naman tayo. Para makasama naman ako sa road dito. Kasi wala na tira din sa akin. Ikaw Very ang good ulo talaga ko. siya. Oh. Nagpupunta kasi ako kala Ay, sa yun ang Asia. pinakamasarap. Uy. Times 5. Naubos niya After talaga. 2 hours. Naubos niya, oh. Kasi wala na tira ah. Galing ko. Ang galing niya maghimay ng Hindi, lobster. kinailangan ko nito ah. Pero, yan. Okay lang. Thank you, The other plane is good. Manay. Sobrang sarap. Ang linis mo, oh. Hindi ko yan kaya. Hindi mo yan kaya? Eto, hindi. Sumusuko ako dito. Ah, alam ko kasi magugustuhan siya ni Dan. Kasi malaman. Cheap weekend getaway. Kitchen notes to, guys. Dahil baka gumalaw, dahil wala, hindi siya magdala. Magluluto ka na naman? Sige na, kunin mo, dahil. Tapos igagano'n ko, nito ako, dahil baka tumalo. Patay na, tumatakot ka sa buhay. Ah, patay na pala. Oh my God, dahil! Patay na. Parang may cactus siya. Parang cactus siya doon. Parang may cactus siya dahil. Oh, pakita mo na dun sa ano. Guys, look at this one, guys.
crayfish siya na lobster. Ano, hindi ganyan. Kaya, pisik-pisik ka. So, ganyan na 8 minutes lang talaga yan. Oo. Kahit hindi nalubog lahat? Nalubog siya lahat, guys. Hindi. May na-expose na gano'n. Oo, kasi mag-steam na yun. May ano po dito, may cooking. Show. Show. Guys, support nyo kami sa My Kitchen Rules. Pati mo Besties from Adelaide. Tapos yung iba sasabihin, ano yan? Ano yung may picture? Ulit. Guys, ano ba? Ayoko pa ulit-ulit. Dahil, sali tayo, ha? Nagka-timer ka manay or tansya mo na? Ano na? Guys, si Race ba? Di mo rin tumingin sa relo. Ba yan? Uy, Huwag lang niyo, huwag kayo maniwala sa lahat ng sinasabi nito, ha? ano mo? Muna kasi kami tulog, I-vlog mo na guys. yung crab. Dali, meron pa. Meron pa? Kumamay after 8 minutes. Yan, may kimpit yan tayo pag yan buhay. Patay na nga. Mamaya na. Tingnan mo ngayon na daw dahil tapos mamaya na. Mamaya na yon. To follow. Ano? Hindi siya pwedeng Ang tas mo dahil. Wala lang talagang buhok yan. So, wala buhok. Dami mga buhok eh. Ako na lang ako. Patches pa rin. Kasi dapat magpatingin ka. Grabe talaga guys, pag nagbuntis, ang Sabi ko nga kay Dan, sabi niya, okay na naman yan, bili tayo wig. Supportive Sabi naman niya, siya. marami ka namang hat. May tama siya. Kasi makakalbo talaga ako. Hindi, madami talaga malalagas na buhok pag ano, pag... Oh, ikaw na, oh, i-vlog kita, oh. Asan na, i-open mo, hindi ako marunong dyan, oh. Ano, sige, promise na ako. Okay. Ano gagawin ko, guys? Ilagay mo siya dyan. Kakamayin ko. Ganito. Kung kaya mo hinil, pwede din. Gagawin sa ginagamit dapat yung ulo, di ba? Alam mo kumukulo, kakamayin mo, di ba? So ngayon, Pwede naman siguro yung ano niya. Pwede naman siguro kamayin yan. Ay, Kamayin mo. Oo, yan. Ayan na. Pwede pala. Pakita mo. tapos ano yung gawin ko? Gamitin ulo. Ipaano mo siya, yung tail. Taliin sa Lagay mo dyan, oh. Buka mo yung tail. Isabit mo ba siya, Day? Dyan sa sink. Isabit mo siya. Isabit mo sa sink. Isabit mo daw sa sink yung Yan, oh, para mag-dip yung water. Buksan mo, Day. Mainit siya, dahil. Siyempre na. Ganyan yung pag-social, guys. Pag hindi social. Okay, atay! Hindi ito maging shaky. Okay, ganito, dahil. Oh, dapat doon, Day, kasi mag-dip yan dito sa floor. Doon sa kabila. Kung nasa yung kaldero, Day. Ganyan. Day, dito ka nga, Day. Akong i-vlog mo. Day, balik. Teka lang, ha? It's the timing. Ayan, dahil. Mali! Day, wag mo ipanood. Ganito, Day. Guys, yan yung tama. Ito yung tama, ha? Ito ang proper. Gagawin mo siya, Day. Ayan. Para doon mo. Ayun, guys. Alam mo, sabi niya kasi sabit. Patutuwa rin lang pala. Ayan, tuwad na. Tuwad. Ang Ay, tuwad. oh, sorry. Mali yung sabi mo. Mali yung sabi ko. Sabit ng sabit. Sabi ko na lang. Tuwad na siya, dahil. Oh, dali na siya, guys. Ano, sabi mo na yan, no? Magluto And then next is crab. 8 minutes din ang crab. Ng mga boys. Yan. Lumabas sila Mas kanina. malaki nga yung ano eh. Yung... Wala si Jan. Si Neil. Si Jan yung picture. Ay, oo nga pala. Si Dan. Ang cute nito. Huwag isa-isa, Day. Hindi naman siya malaki, Day. Wala. Nagkasa si Jan. Nagpicture. Sa dagat yan, Day. So, nagdalagdag siya ng lasa. One more? Mahihilo na naman kayo dito sa vlog nito na eh. Okay? Nasaan yung sipit, Day? Pinsan niya. Yung galing sa barko. Okay na? Bubusugin ko dito si Lovely hanggang mabundak siya. 101 tutorial. Ito ang masarap na init pag bagong luto. Kainin natin yan. Kayo pala. Bakit naubos na pala natin yan?
Uy, tikman mo naman yung cassava cake ko, Day. Oo, teka lang, Day. Pwede mo pahinga Siya na. nag-request eh. Ang hirap kaya yung gawin. Mas hirap nga kinakain, Day. Siyempre, hindi naman kinain. Bilhin mo, Day, yung ano na, gawa na, Day. Meron para binibili? O, ganito yung sinasabi mong magkano? Uy, ang mahal ng ano. 80. Magkano? 80 or 120. Basta nasa Uy, ang mahal na. Ay, may nagbebenta kay Lovely. How much? 80 or 120. Ganito. Sa akin ka na lang paggawa, Day. Tapos yung pagpunta ko dito, kukulpe. Sabi mo, Day, pick upin mo 5 hours. Hindi ko makamalo. Ang mahal naman. Mahal, Day, no? Kaya akala ko, Mahal. alam ko talaga yan. Ikaw na lang gumawa. Madali lang siya. Sabihin mo na sa Sabihin ko sa'yo. Ikaw Uy, na lang tignan mo magawa. yung... Oo, alam ko na. Huwag ka kasi magalit. Hindi na ako galit. Normal yan, Day. Pag galit ako yung isip ng mata ko niyan, Day. Kaya tingnan mo mga anak ko. Akala na okay lang. Ay, naka-vlog. Guys, pakita ko lang sa inyo. Guys, pag sabi kong guys, sila nagtingin na sa akin. Pakita ko lang sa inyo yung binigay sa akin ni... Do you wanna try? Come here, Zach. Okay, go to Tita Reyes. Guys, pakita ko lang sa inyo yung bigay sa akin ni Reyes. Ito guys, from Daiso. Cotton puff. And brushes. Ate. May bago tayong brushes. And of course, Q-tips. Which one do you want? I want the top one. The top one? Wow, thank you, Reyes. You're welcome. Ayan. Tapos may parigalo pa siya kay TJ at kay Sa. Ate, you, ano, say thank you. So this is yours. Kuya Dad. Pakita ko lang. Which side? Ito. Side? Ibibigay ni Reyes tsaka ni Dang kay TJ, Sa, and Holly. So, yeah, thank you. Thank you, Reyes and Dan. Thank you. Oy, ilagay mo, ikaw magbigay nito. Oh, look at your cheeks. What? May masaya na game dyan, Manay. Saan doon? Yung nilaro niyo, Day. Pagod ka talaga, Day. Mata mo. Yay! Oops. Wait. Kasi baka mamaya hindi na tuloy ako. Let me see some. Show it here. Let me see first. Tapos ito yung sa'yo, Ate. Wow, go. Go. What you gonna say? Open that one. What you gonna say to Tita Reyes? What's this one? What you gonna say kay Tita? That's for baby Kuya. Aliyah. For her food. What you gonna say to Tita Reyes? They will put food there. That's for the bath. Your new bath toy. That's for Holly. This one, love. Look. The fishing game. Fishing game. This one. What's that? Oh, that's cool. Fishing game. Oh, that's really cool. That's what yeah. What you gonna say to Tita Reyes? Cuddle Tita Reyes. Cuddle Tita Reyes. Give the Tita Reyes a kiss. Say thank you, Tita Reyes. Sak, say thank you to Tita Reyes. Hug. Hug Tita Reyes. Cuddle, say thank you, Tita Reyes. Reyes siya kanina. The line up. Did you catch any? Yeah. See, Tito na got one. Kinuha si Mark kasi magtitira si TJ. You're gonna get hit, so be careful. Be careful, Mark. Come in the shade. Take it off. Go. Behind you. Let me see. I can't wiggle. Not wiggle. Ah! I'm scared. Watch it. What's this? That's better, Kuya. You need more power, Kuya. I'm so hot. I'll fight. Yeah, stay here, Papa. Kasi may school. golf ball, right? Well done. Good job. It's not? Crack it. Well done. Better? Warming up, so that's why they call it practice.
job. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking faster than we talk slow. Come over and start a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop Havana Man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much.